Marakal kare nga titaw nga ti kapansanan kay di Pampanga tinagap lang libreng wheelchairs. May nibat king Kapitolyo. May kapag-arala naman rin nga ng kating kapansanan at may biyebiyel ng normal. Sa tulong ng Kapitolyo, ang mga senior citizen ay nabigyan ng libreng bakuna na kung saan lumusog ang kanilang katawan at humaba ang kanilang buhay. Sa hawak ng Kapitolyo, may dinalang pansin ng katutubong aita para makapagnegosyo at makapag-aral la ng anak ni. Sa pamilatanan ng sahop na ng Kapitolyo, karing bibyan ng salary sab sa di kaya kaming baker workers, maragulyang bagay may kasahop king aldoldoming pamibiyebye.